Actually, hindi siya advisable. Kaso kasi guys, pag naglilinis ako sa ilalim ng kama, hindi ko siya kaya. Hindi kaya ng tuhod ko i-flex. Masakit na kasi yung tuhod ko. Hindi, supposed to be, hindi siya advisable kasi mataas nga yung kuryente, matataas. So, gagawan ko na lang ng paraan para hindi ganun kataas ang aming kuryente. Ang gagawin ko, bali hindi ko sasabayan ng ibang appliances. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's vlog, isi-share ko sa inyo yung aking binili na vacuum cleaner. Ayan, binili ko sa SM. Actually, hindi sana ako bibili. Kaso may gustong bumili at naghahanap ng kahate. Kaya yun, pumayag ako. Kasi 3,000 yung price niya. And then buy one, take one. Kasi kaya, ayun, pumayag na rin ako na makihati sa kanya. So, bali, tigo 1.5 kami. Kaya guys, samahan nyo ako para i-unbox ang vacuum cleaner. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe now and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga new videos. Itetest. Yung iba ginagawa naghanap ng kasama. Yun nga, galing ako lang hinihintay. Sayang din kasi Kasi sasayangan ako sa isa pag dalawa. Ayan, naghati lang kami. Dami na rin kanina dyan. Tumingin ako, nakita ko siya tumitingin. Tumitingin kasi siya. Kasi tinatawagan ko na yung mga kasama ko. Wala na. Matagal na akong tumitingin sa Shopee. Kaya lang nagda-doubt ako. Huwag ka sa online kasi... Nagda-doubt ako baka pagdating sira. Pagka kukunin mo, lagpas ng mga 500 pataas, Madaling maano. hindi naman. Pag nakaroon kasi ng problema Ito nga yan, Hindi mo mababalik yun lang. napakahirap. Okay lang yung mga accessories yan. Things of mga relo na po. Meron ba ano yan, pagawaan ni Bincase? May service center naman to, nandiyan po lahat. Okay, sige. Ayan, may service center naman. At saka may manual siya. Oh. Oo. Unbox ko mamaya. Ito may pwedeng wet and dry. Hanabishi vacuum. Vacuum cleaner. 3,000 buy one take one. Ayan guys, unbox natin to. Hanabishi. Hanabishi vacuum cleaner. Hindi ako kasya dito sa ano ko. Sa camera ko. Ayan. Although doon, in-unbox na doon. Check natin kung worth it ba. Ipa-product review natin. Worth it ba yung price? Kasi bala ko dapat bibili ako sa Shopee. Pero inisip ko baka alam mo yung pagdating may damage. Kaya yun. Ayan. Bali ano to guys? Utang. Actually hindi siya advisable. Kaso kasi guys, pag naglilinis ako sa ilalim ng kama, hindi ko siya kaya. Hindi kaya ng tuhod ko i-flex. Masakit na kasi yung tuhod ko. Hindi, supposed to be, hindi siya advisable kasi mataas nga yung kuryente, matataas. So, gagawan ko na lang ng paraan para hindi ganun kataas ang aming kuryente. Ang gagawin ko, bali hindi ko sasabayan ng ibang appliances. Kasi masakit na yung mga tuhod ko, hindi ako makayuko, hindi ko mawalisan yung ilalim ng kama namin, tapos yung mga upuan namin, ayan. Yung balahibo ng aso namin, kaya kailangan ko to. Matagal ko na dapat bumili ng ganito. Wala lang akong budget. Regalo ko na lang to sa sarili ko kasi nga at my age, masakit yung tuhod ko, guys. Ayan, mayroon siyang manual. Meron siyang warranty.
Ayan, may warranty siya, Hanabishi. Ayan, Hanabishi, may warranty. Ayan. Ayan. Bali, ito. Yan ang inclusion niya. Ayan. Assemble natin. Actually, dun sa SM, Supermarket Bikutan, inano na to, syempre, di ba, tinetest. Tinetest natin pag bibili tayo ng mga pagbibili tayo ng mga appliances. Ayan. Ito siya. Hanabishi vacuum cleaner. Ayan. Medyo mabigat. Mayroon doon, mas mura. Ay, mayroon doon, mas maliit, mas siya, lightweight. Kaso medyo pricey. Ang purpose ko lang dito is matanggal yung mga, alam mo yung mga alikabok sa ilalim ng kama, mga dust mite, ayan. Kasi masakit sa ilong, manghihina na yung aking resistensya na naman sa, alam mo, pag nakalanghap ka ng hangin na hindi maganda. Ganito ba ito na? Ayan, eto, tatry natin. Uy, para saan to? Bakit dalawa yung ganito niya? Ayan, hindi ko alam kung anong purpose. Tingnan mo nga ito. Check natin. Ah, doble yata, ganun. Ganito ba? Ganito? Hindi ako marunong. Ayan. Tapos, eto, nilalagay. Ayan. Dito. Bali, ayan, ito. 3. Ito pag sa mga sopa yata. Tapos ito. Nilalagay sa mask. Dito. Tapos ito. Tama ba yung aking Ayan, na naman siya, oh. Naro-rotate siya, oh. Naro-rotate. Tapos, kung gusto mo yung sa dito, sa sopa, ito. Ito naman sa mga carpet, ayan. Tapos ito, saan ilalagay ito na? Ayan, guys. Ayan. Check natin.
pa rin. Ayan guys, pag tinanggal naman yung dumi sa loob, ganito ang pagtanggal. Ayan. Ayan. Tapos, tanggalin na yung tissue. Ayan, tanggalin mo na yung tissue. Ayan. Tinest ko lang guys. Ayan. Okay naman siya. Ayan. 1.5 lang siya. Ayan. Not intended na, na bibilhin ko sana.